Pre, ano yan pre? Hello pre. Ito pala yung ano, yung tinik na ito yung pinang-corona dati kay Kristo. Oo, yan yun. Doon siyang ipinako. Tingnan nyo. Ito ang hahaba oh. Puro tinik yan. Tapos against the light. Yan, dami yan dito. Maano siya, sharp. Mayroon pa dun. Ito oh. Ganyan kahaba. Yung pinang-corona dati. Saan, di makita. Yung... Yung pinang-corona dati kay Jesus. Wala, corona injection. Tapos crown. Yun yung ano inuulam niya dati. Doon sa taas. Oh yun. Karob. Karniro. Tapos ito na. Tapos ito na yung backup namin. Andito na yung mga... Dito lang. Ha? Yung Area tayo para hindi magulo yung ano. Yung pababa na yan oh, meron? Natsakan ko lang. Basta ito.